Parang chicharon ha. Trip ko lang mag-experiment muna ngayon. Nakagawa kasi tayo ng video before ng sobrang crispy na liempo gamit ang turbo broiler. So yung mga titos and titas dyan, I'm sure, naalala nyo kung ano yung turbo broiler. Pero ngayon, gusto ko sanang itest kung okay din ba ang air fryer sa paggawa ng crispy na pork belly. Yan yung gusto kong subukan. At isa pa, meron ako ditong magkaibang klase ng air fryer. Etong maliit na to, ito yung karaniwan nating nakikita. At makikita din ninyo yung compartment, maliit, di ba? Ito namang isa, ito yung tinatawag na oven air fryer. Itsura pa lang iba na at mas malaki yung laman. Mas malaki yung pwede nating ilagay sa loob. So susubukan natin gumawa ng crispy lechon kawali gamit itong dalawang klaseng air fryer. Panibagong recipe ito. Siguro tawagin na lang natin itong air fryer lechon kawali de patis. Dahil patis ang magpapalasa dito. Kaya kung ready na kayo, tara, test na natin. Bago ang lahat, siguraduhin muna natin ang malinis na itong liempo. Kaya naman hinuhugasan ko lang ito at binabanlawan at tubig lang ang gamit ko. At pagkatapos yan ay papakuluan ko lang ito hanggang sa lumambot. Nagpapakulo ako ng tubig at naglalagay ako ng asin. Pati na rin ng dried bay leaves o yung pinutuyong dahon ng laurel. At ng buong paminta. Sa totoo lang, itong mga sangkap na to, konti lang ang makakontribute pagdating dun sa final flavor. Pero, malaki na tutulong nito para matanggal o mabawasan man lang yung amoy ng karne. Once ako kumulo na yung tubig, ay ilalagay ko na yung liempo. Pinapakuluan ko lang ito ng 50 minutes para talagang sigurado tayo na malambot na yung karne. Pwede nyo pang tagalan kung talagang gusto ninyo makasigurado ng husto. Ang importante lang sa gitna ng ating cooking process, dapat baliktarin natin to para maging pantay yung pagkakaluto. At nakita nyo yung marka na ginawa ko. Wala lang, hiniwa ko lang ng malilipis yung gilid. Hindi nyo naman kailangan gawin yan. So itutuloy ko lang ang pagluto hanggang umabot na tayo sa 50 minutes. And at this point ay ready na to. Ililipat ko lang itong napalambot na natin na liempo dito sa isang malinis na plato. At pabayaan lang nating mag-cool down. At sa oras na nag-cool down na to, kumukuha lang ako ng tinidor at tinutusok ko lang yung balat. Kumbaga binubutasan ko lang. Dalawang purpose nito. Unang-una, nakakatulong to para mas ma-absorb ng karne yung mga marinade ingredients na ilalagay natin maya-maya lang. Para dito sa ating recipe, patis lang naman yan. Kaya simpleng-simple pero ma-absorb pa rin yan ng karne. At yung ikalawa naman na benefit nito, kapag gagayahin natin yung ginawa ko dun sa Turbo Crispy Liempo, yung texture niyan, mas magiging mala popcorn. Pero papangunahan ko na kayo, hindi yan yung gagawin natin. Dahil pagkalagay ng patis, ang gagawin ko dito ay i-air dry ko muna ito ng at least 5 hours. Para maging tuyong-tuyo yung balat. Mas magiging crispy kasi talaga yung balat kapag in-air dry natin. Ang drawback lang nun, yung pagiging mala popcorn na texture yung hindi natin makukuha. Pero naman, pagdating sa pagiging crispy, talagang sigurado tayong crispy na crispy to. Basta importante lang dito na siguraduhin ninyo na mairab ninyo yung patis all over para maging malasa rin itong ating liempo. At eto yung magiging itsura niyan after 5 hours. I-air fry na natin. Kukunin ko lang yung maliit, yung may marka sa gilid. Ilalagay ko din dun sa maliit na air fryer. Nakaset na to, 360 degrees Fahrenheit, 45 minutes. Umpisa na natin dyan. At yung mas malaking hiwa naman, ilalagay ko na dun sa ating oven na air fryer. At ganun din yung setting, syempre dapat pareho lang. So nakaset na to ng 45 minutes, 360 degrees Fahrenheit. Kaya maghintay na lang tayo. After 22 minutes ng pag-air fry, napansin ko medyo umuusok yung kusina. So nabahala ako. Noon chinek ko yung maliit na air fryer. Nako, panay mantika na pala yung ilalim, naipon na. Kaya tinanggal ko muna yung liempo at tinanggal ko rin syempre yung mantika. At nagulat ako, daming mantika na nakuha ko kagad.
Pero dapat gagawin natin ito dahil pag pinabayaan natin yung mantika dito sa ating air fryer, uusok lang yung paligid natin dahil nasusunog yung mantika. So itutuloy ko lang yung pag-air fry dito. At syempre, naisipan kong i-check na rin yung malaking air fryer dahil baka ganun din yung mangyari. Meron din naman ako nakuha ang mantika pero okay lang dahil hindi kasing dami nung nandun sa kanina. So tinanggal ko pa rin at syempre tinuloy pa rin natin yung pag-air fry. At yan, after almost 35 minutes dito sa maliit na air fryer, medyo naamoy ko na yung lechon belly, ang bango-bango na. At nung sinilip ko, nako, brown na nga. Kaya nagdesisyon ako na i-stop na to dahil baka kapag tinuloy ko, masunog na. At narinig nyo naman, di ba? Ang lutong-lutong na rin ang tunog. So yan, pina-cool down ko na to. Kumbaga, okay na tayo dito. Pagdating naman dun sa kabilang pork belly, dun sa mas malaki nating air fryer, pagdating ng 40-minute mark, ganun rin yung naging itsura. Kaya nagdesisyon na rin ako na i-pull out na ito. At ipa-cool down na rin. So pareho ko lang na nilagay sa sangkalan para mag-cool down. Tingin ko, ready na to. So eto na yun yung ating dalawang lechon kawali na air fry. Pero bago ang lahat, ikukumpara muna natin ito dito sa kinukwento ko sa inyo kanina. Itong ginawa ko gamit ang turbo broiler. Okay? So itsura pa lang magkaiba na kasi mala popcorn yung pagkaputok ng balat. So kung gusto ninyong ganyan yung gawin niyo sa lechong kawali, pwede naman natin yung magawa dito. Hindi lang natin i-air dry itong ating lechon kawali. Yung ginawa ko kasi dito, di ba? Pinatuyo ko muna to bago natin in-air fry. So, ang gagawin lang natin, pagkapakulo, pabayaan lang natin mag-rest ng konti. Tapos dyan, magpupunas lang tayo ng patis. Pabayaan lang natin ng mga 10 minutes hanggang 12 minutes para ma-absorb lang. Tapos, i-air fry na natin kagad para mamutok-mutok yan. Kapag in-air dry kasi natin, yan, ito yung magiging itsura. Pero, sigurado naman tayo na mulutong to. Ito yung prueba. O, yan pa lang, di ba? Tunog pa lang. Okay na. So, sige, compare na natin. So, ito munang kulay. Magkapareho naman, di ba? Tingin ko, di nagkakalayo. Ang pagkakaiba lang nila, yung cooking time. Pareho naman silang 360 degrees Fahrenheit. At pareho ko silang sinet initially ng 45 minutes. Nakita nyo naman yun. Yun nga lang, doon sa maliit na air fryer, 35 minutes pa lang, ganito yung itsura, ready na. Ang pakiramdam ko, kapag tinuloy ko pa ng 45 minutes, baka naman masunog na. Tingin ko, saktong-sakto lang yung ganito. Okay. Ito naman, medyo matagal yung pagkakaluto. Siguro dahil yung distance ng heat source at saka nito, di ba? Dahil medyo malaki yung oven type na air fryer. Kaya inabot ito ng 39 minutes. Kulang-kulang 40 minutes na bago maluto ng ganito. But still, di ba? Halos okay lang din. Ngayon, i-check na natin siya. Pagdating naman sa pagkalutong. Yan. Kasi kanina, deceiving yung tunog eh. Di ba? Alam natin na malutong yan, pero gaano kakalutong? Tingnan natin. O yan. Subukan natin dito sa maliliit na hiwa. Parang chicharon ba? Grabe, sobrang lutong nun Tamang-tama to dun sa panlasang Pinoy na sukang sausawan. Kung napanood niyo yung version natin nung vinegar dipping sauce, alin man sa tatlong yon actually, pwedeng-pwede dito. Okay pala to, no? Hiway ko ng maliliit talaga or maninipis talaga yung liempo. Tapos i-air fry natin, pwede tayong gumawa ng chicharon na may laman. Actually, ito yung tinatawag nila na liempo chips. Gawa tayo ng formal video para dyan. Gawa tayo ng medyo malaking part. Para fair naman dahil kanina maliliit eh. Baka sabihin nyo dahil maliliit yan, siguradong crispy ito. Kung mas malaking part. Siguro itong likod, no? Mas malaki. Okay. Ayan Obviously, malaki, di ba? Check lang natin. So, yan. Kita nyo naman, di ba? Okay.
Kakagating ko muna yung ibabaw, yung balat. Grabe. Yung pagka-crispy nito, sa pag-aalala ko dun sa turbo broiler version, tingin ko mas crispy to eh. Medyo maputok lang talaga yung balat nun. Maganda lang tingnan. Although crispy rin yun, don't get me wrong, pero talaga mas crispy to. Yung naman okay lang din eh. Tingnan yung moist. Juicy. Malambot. So, okay to ah. Crispy at malambot yung loob. Ito naman, yung giniluto natin gamit yung malaki. Hiwain na rin natin yung malaki. Yan. Tingnan natin kung magkapareho. Mukhang kakailangan ko ng suka dito. Mas masarap pag may suka, although yung lasa niya, actually, yung patis, nakakatulong. May lasa itong ating niluto. Okay yung lasa niya, pero I would suggest na kailangan pa rin natin ng sausawan. I mean, okay lang siya na mag-isa, pero mas mag-enjoy ako kung may sausawan to. Yung top na part, okay lang. Okay, alam ko yung difference. Dahil malapit sa heat source, yung niluto natin gamit yung maliit na air fryer, nakita nyo naman, di ba, itong mantikang to. Halos dito galing yan eh. Ito naman, may mantika din na nakuha pero hindi ganoon kadami. So, etong malaking piece ng air fried lechon kawali, medyo oily siya. Ibig sabihin hindi natunaw lahat ng mantika niya habang ini-air fry natin siya. Kaya kapag kinakagat mo yung balat, may parang mantika na tumutulo. Kumpara naman dito na kabaliktaran. Kaya ako nasabi na sobrang crispy yung niluto natin doon sa maliit na air fryer kasi lutong-luto siya. Kumbaga solid na solid tong balat. Wala na halos mantika dahil nandun na. Kaya talagang crispy na crispy. Kapag kinagat mo siya, para siyang candy na matigas na alam mo yung nagkakrak sa bibig mo pero walang tulo ng mantika. Kumpara dito na feeling ko may mantika na tumutulo sa akin kaya medyo nakaka-guilty. Pero yung lasa, syempre paraw naman sila lang lasa dahil paraw naman yung ginawa natin. Yan. So, tikman naman natin yung laman. Okay naman pero na-expect ko dito, mas maganda yung pagkakaluto, yung texture. Hindi ko lang maintindihan kung bakit mas malambot yung laman ng lechon na niluto natin dito sa maliit na air fryer. Hindi ko sure kung bakit pero meron siyang malaking difference actually. I mean, don't get me wrong, decent ito. Pero itong ina-expect ko dito, feeling ko kasi, since, di ba, sobrang lapit ng heat source, nandito na ang daming mantika, baka hindi maging okay yung kakalabasan. Pero, mas okay pala yung air-fried lechon kawali gamit lang yung regular na air fryer. Kumbaga, hindi na natin kailangan pang bumili ng mas malaking version para lang makagawa ng lechon kawali. Dahil sa maliit lang, okay na. Mas masarap pa to siguro kung isasawsaw natin sa lechon sauce or lalagyan natin ng suka. Okay? Para naman mas ganahan tayo. At mas ire-recommend ko sa inyo na gumamit ng mas maliit na air fryer. Okay? Or kung may turbo broiler kayo, subukan nyo naman yung ating recipe nung crispy na liempo gamit ang turbo broiler. Ilalagay ko sa description ng video yung link. Okay? Maraming salamat sa pagnood nitong ating testing video. Now, I know better. Next time around, mas mapapaayos na natin ang ating air fried lechon kawali. Okay guys, kita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.